Napakahirap ang buhay sa Canada, oh. Ganito, pag iti ano, oh, snowstorm. Napakahirap. Buhay Canada. Walang ano, walang summer. Ngayon, snowstorm. Pagkatapos ng snowstorm, meron sumunod na snow uli. Eto ngayon, ang bagsak. Walang trabaho. Eto, part-time ng konti. Pero mahirap pa rin. Mahirap ang biyahe. Ano? Hirap ng buhay, oh. Tingnan nyo ang ano. Grabe. Oh. Kita nyo ba ang ano? Nasaan kaya yun? Nakalimutan ko yung salamin ko. So, oh, tingnan nyo, oh. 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 Kita nyo ba? Kaamigo, amiga, mga katropa dyan, tingnan nyo, nilive ko para makikita nyo naman ang ano namin, buhay namin dito sa aming lugar. Eto, katatapos lang ng snowstorm. Parang pinag-iwanan na lugar na to. Kasi ganito na, oh. Oh. Tignan yung daanan. Grabe. Oh. Diba? Kita nyo ba to? Napakahirap. Walang trabaho ngayon dahil dito. Yun, oh. Hindi kita ang daanan. Mahirap. Umagapang na lang. Oh. Ganyo.
Ito yung ano namin, national highway namin dito sa ano, sa Tignis. Papunta kami ng Hardware. Oh, kala mo ano hindi basta-basta mag-drive ng ganito, hindi kita. Oh. Ang takbo ko ay ano lang, mahina lang. Hindi mabilis. Kasi mahirap. Oh. Sa mga naghahangad din na pumunta ng Canada, ito itong ano, mahirap. Oh. Ano? Hindi basta-basta. Masarap ang snow. Pero pag tumagal, perwisyo. Perwisyo sa lahat. Yan. Hindi pa nakabukas ang ano, hardware na pupuntahan ko. Mahirap eh. Medyo malapit na ako. Oh, tignan nyo. Mga katropa, hirap. Gandang tignan. Pero pahirap sa pagbiyahe. Ano? Disyerto. Napakadaming isno ngayon. Ano? Kita nyo? Oh. Oh. Ha? Naka-hazard na ako niyan. Kasi baka hindi nila makikita tong sasakyan. Yan pila-pila mga sasakyan Hinay-hinay ang takbo ko kasi sa gilid maraming lumilipad na na mga snow na malambot.
Kasi katatapos pa lang ang ano namin, snowstorm, tapos may sumunod pa na snowway na ano, hindi natin magkasunod. Hindi naman snowstorm yung sumunod. Yan. Diba? Kaya mas maganda pa rin sa Pilipinas kung ano, kung sa klimang ano pag-usapan, sa Pilipinas ako. Magagawa mo ang lahat. Dito wala. Pag ganito winter, wala na. Mahal ang gulay, hindi ka makapagtanim. Kahit anong gustuhin. Ganitong mga ano. Oh. Ano mo, oh. Ha? Kaya ikat ko muna.